Ako po si JB Lopez at ikukwento ko po sa inyo ang alamat ng Ampalaya, kwento ni Ogie D. Rivera Jr. Noong araw, sa bayan ng Sariwa, naninirahan ang lahat ng uri ng gulay. Dito makikitang naghahabulan sina labanos at mustasa. Nagpapantero rin sina bawang, sibuyas, upo, at patola. Nagtataguan sina singkamas, talong, at luya. Habang nagluluksong baka sina kamatis at kalabasa. Isang araw, musbong ang isang kakaibang gulay. Siya'y si Ampalaya. Butlang puputla ang kulay ng balat niya at kahit anong lasay, salat siyang talaga. Dahil dito, unting-unting pumulupot ang mabalahibong inggit sa katawan ni Ampalaya. Naging bugnutin siya at mainitin ang ulo. Lahat ng gulay na lumapit sa balag niya ay binubuluan niya. "Huwag kayong lumapit sa akin, di ko kayo kailangan. Layas!" Dahil dito, nilayuan tuloy siya ng lahat ng gulay sa bayan ng Sariwa. Isang maalinsangang gabi, isang maitim na balak ang namulaklak sa utak ni Ampalaya. "Kailangang magkaroon din ako ng lasa, kulay at ganda tulad ng ibang mga gulay," bulong ni Ampalaya sa sarili. Habang nananaginip ang mga gulay, sinagawa ni Ampalaya ang kanyang balak. Dahan-dahan, gumapang siya papalapit sa mga balag ng walang kamalay-malay na biktima. Sunggaban niya ang tamis ni kalabasa. Isinilid niya sa isang bayong ang asim ni kamatis, pati na ang anghang ni luya. Nakita rin niyang nakasampay sa bintana ang kapatian ni labanos. Agad niya itong kinuha. Sinaklot din niya ang dilang balat ni talong at ang luntiang pisngi ni mustasa. Ipinuslit din niya ang lutong ni singkamas, ang manipis na balat ni sibuyas, ang malusutlang kutis ni kamatis, at maging ang gaspang ni patola. Ha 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 ha! Sa wakas, nasa akin na ang lahat ng lasa, kulay at tanda. Siguradong kainitan ako ng lahat ng gulay, sabi ni Ampalaya sa sarili. Nabukasan, malingaw-ngaw ang balita tungkol sa nakawang naganap. Nagtipon-tipon ang lahat ng gulay. Lumuwa ang mga mata ng lahat ng biglang dumating ang isa di inaasahang bisita. Isang dayuhang gulay. Iba't iba ang kulay ng balat niya at kaya pa niyang mag-iba ng lasa. Kahangang gulay talaga. Ngunit para kay kamatis, kaduda-duda ang pagkagulay ng bisita. Kaya tinagabihan, hinipon niya ang mga kasamang gulay at sama-sama silang nanubok sa balag ng dayuhang gulay. Kitang-kita nila ang dayuhang gulay. Nakaharap sa salamin habang isa-isang hinuhubad ang mga lasa, kulay at ganda mula sa katawan niya. Nagulat sila nang tumambad sa harap nila ang isang maputlang gulay. Abugnuting si Ampalaya. Isinakdal sa harap ng kalunti-luntian, kasari-sariwaan, kasusta-sustansyang hukuman ng mga gulay si Ampalaya. Dumating sa paglilitis ang lahat ng gulay sa bayan ng Sariwa. Nandoon din bilang hukom ang mga diwata ng araw, lupa, tubig at hangin. Hindi pa nilikha ang gulay na nagtataglay ng lahat ng lasa, kulay at ganda ng kalikasan. Sigaw ng diwata ng araw, "Ikaw ay napatunayang nagkasala laban sa batas ng mga gulay at sa batas ng kalikasan," bulong ng diwata ng lupa. Ampalaya, ikaw ay parurusahan," hikam ng diwata ng tubig. Bilang parusa, lahat ng ninakaw mong lasa, kulay at ganda mula sa mga kasama mong gulay ay mapapasa iyo na, ugong ng diwata ng hangin. "Parusa ba iyon? Ano bang klaseng parusa iyon?" buska ng bugnutin si Ampalaya. Pagkaraan ng paglilitis, nangako ang mga diwata na ibabalik nila ang mga lasa, kulay at ganda ng mga gulay na ninakaw ni Ampalaya. At ng gabing iyon, may kilalas na nangyari kay Ampalaya. Nag-away ang lahat ng lasa, kulay at gandang ninakaw ni Ampalaya sa loob ng katawan niya. Nang magsuntukan ang punti
luntian, lila, dilaw at iba pang kulay. Nagmantsa ang madilim na luntian sa kanyang balat. Nang magsubunutan ang kinis at gaspang, lumabas ang kanyang mga kulubot. At nang magsigawan ang tamis, asim at anghang, umitaw naman ang pait. Mula noon, naging madilim na luntian ang kulay niyang payat. Naging kulubot ang balat niya, naging mapait ang lasa niya. Ngayon, kahit masustansyang gulay siyang palaya, marami ang hindi nagkakagusto sa kanya. Pero alam ninyo, magsisinasi ang palaya. Sa susunod ninyo siyang makita sa inyong piggan, subukan ninyong siyang tikman at patawarin sa kanyang mga kasalanan.